Let's unbox my Insta360 X5. So, ito yung pinaka-camera niya. It has a lens cap. It has also a battery. Plus, the sound piece. The invisible sound piece. So, let's open. Ayan siya. So, pinabili ko na ito sa Amazon. Sa US. Mas mura siya doon compared here sa Philippines. So, dito pala siya. Ooh. So, meron siya. Ito yung pinaka-camera. Complete package na nasa box. Tapos, so, I think parang ito ganito siya. Ang ganyan. Hindi ko alam kung paano, pero we'll check the brochure na lang kung paano. Pero, meron siyang kasama ganito. Sa box, meron siyang kasama ganito. Not sure kung ito. Brochure. And, I think case. Using the case siya. Yeah. It's a small case. Charger. And parang cloth. Okay, so ayan na siya. English. Next. Ayan. So, basta ganyan. So, sa setup pa namin and hindi ako marunong. Bahala na yung asawa ko. Okay, pero yan siya. So, ayan na siya. Pero medyo malabo. Hey. Ayan, pero ang ganda niya, oh. Wow! Ayan. Ay, malabo. Ma-adjust lang. Ang galing! So, thank you! Insta360 X5! For my vlogging.